Oh, Jeff, miras ka Sambales, Jeff. Yes, welcome to Subic Sambales. Hello guys, good morning. Magandang araw sa inyong lahat. At ngayong video na ito guys ay papunta tayo ng Sumuklab Lagoon ng Florida Blanca. Tara, samahan nyo kami guys. Hello guys, ayan, nandito tayo ngayon sa Tinalupian na pala to. Ibang ruta yung dinaanan namin. Pero meron naman daw daan doon pababa, pupunta dun sa Sumuklab Lagoon. Kaya, tara, enjoy lang sa panonood guys. Samahan nyo kami, natignan natin yung ganda ng Sumuklab Lagoon. Jeff, miras ka Sambales, Jeff. Yes, welcome to Subic Sambales. Florida Blanca. Sabi Florida Blanca, Subic pa Sambales na pala to. Jeff. Hindi ka na makakagat. Yari ka dito pag bumubog ka. Ayun. O, shoutout mo ba, Jeff? Miras ka Sambales. Shoutout sa inyo mga friend. Ka-ACC natin dyan. Nandito na tayo. Nakarating tayo ng Subic Sambales. Kinakain daw to, sir. Oh. Kinakain daw. Malasong kanya, nakalur ah. Yung muna. Eh, ito nakabot. Ali, tutok. Yeah. Ayan, sige. Maglakad na kayo mga friends. Boss John, ay ka muna dito sa sa iyong vlog. Welcome to Sambales. Tapos guys. Sir, malupitan din naman dito. Ano malupit? Miami to ito, sir. Parang malupit to. Tingnan natin, di ka. Ano pa na tayo? Tingnan tayo ng boba. Okay na. Makulimlim naman po ang parang. Yung ginaganda, makulimlim. Hindi naman mainit. Kasama na naman yung panahon. Kaso malayo naman, sir. Hi guys. Ito yung mangga. So, sarap, ang lutong. Fresh na fresh. Wow! Ano yun? Asip. Papunta tayo na rin ng Sumuklab. Hindi na namin, sakot na Sambales. Sa Florida, nakarating sa planet. Punta ka na kanina eh. Buti na lang makulimlim yung panahon.
Alright. Akyat lang, akyat. Akyat. Baba. Akyat. Akyat gubat. Sabi? Ano ukot na? Avenger, Avenger, Jeff. Alright. Nandito na tayo sa Sumuklab, guys. After ng ilang bundok na nilakad natin. Wow. Kenta na ba? Pabalik tamo na eh. Ila kayo nila manipatan eh. Apa? What's na? Hindi magiging bundok, pareho lang. Ayan guys, ito yung daan. Ayan, dito ako lumusot. Kasya, dahil payat. Ayan, yung papunta doon sa kabila, no? Sa kami galing. Tapos dito talaga yung pinakabungad nito. Ayan,
Yan yung tour guide namin, si Mama. Medyo maraming kalat yung mga pupunta dito. Woo! Ipangempeke ito. Peglak wador ang boti. Ayan. Kanina walang dahon yan. Ngayon, nalaglag yung mga dahon. Ayan. Maligo na tayo. Linaw ng tubig, oh. Nalaglag yung mga dahon. Lamig. Ayan, medyo malalim na dito. Malalim na kini. Lamig. Dito tayo sa gilid. Dito mababaw lang dito. No? Pero dun, yun, yung kulay green na yun. Malalim na yun, guys. Lubog na ako dun. Sarap. Gilid-gilid lang tayo. Palalim na ng palalim. Malalim. Kakayanin to, baka magkasaya cellphone natin. Iwan ko muna sa gilid cellphone. Kaya magdilaw, Ma. Ito ka rin banding, Paul. Mangulo ya, malapit ya ita. Adala ng taita. Napin galing ba Florida yun eh? Ito yung magagaling ng Florida, guys. Dito dumadaan yung mga bikers. Ngayon kami, ibang daan yung dinaanan namin, kaya bundok. Puro bundok yung dinaanan namin. So guys, balik muna ako dun sa pwesto namin. Ayan. Ayan, tignan nyo. Dito ako dumaan kanina. Uy! Kaya para sumukulab to. Ayan. Kaya kakasya, Jeff. Umatras si Jeff. Dito kasya dito. Uy! Pinatras si Jeff, Pap. Pinatras si Jeff, kaya kanukasyo. Ay. Ay. Mabato, mabato. Dito, sir. Si Jeff umatras si Jeff, hindi daw kasya dito sa butas.
So ayun guys, ayun yung makakyatin natin na bundok. Yan, pauwi na tayo. Kanina pababa. Yun. Pakyat naman tayo. Natawid. Tinimbakbakan ni Jeff. Pakyat na, pakyat. Uwi ka na. Wah! Jeff, sana. Sulit ya Jeff, bag mo Jeff. Sarap, hirap yun na Jeff. Ayan, doon tayo galing kanina guys. Ayun. Meron ko lang meron ko lang tangat ba Jeff? Dito nga biyo mo. Compare nga tayo. Pero siguro ka rin natin yung pamasanting kainin niya pa. Tingida, puntalan niya. Ataw Jeff. Yun yung tour guide natin guys. Maning-mani lang sa kanya. Ito pa yung mga kasama natin. Kaya pauwi na kami. Pupulayan Epin. Pupulayan Epin. Kami. Pagod na. Kita nyo naman yung mga dinaanan namin. Talagang bundok na bundok. Parang hindi nadaanan ng tao. Yan, pahinga muna. Boys! Woo! Woo! Pagod, sulit. Pagod. Pero malapit na. Yan. Doon na lang, isang baba na lang, tapos akyat. Doon na. Andun na yung mga motor. So ayan, hanggang dito na lang guys. Bye bye. Lobat na.